Alright, ayan, welcome back. Province of Benguet. Ayan, nandito tayo ngayon sa Camp 1. Ayan, Camp 1. Ayan na, approaching toll gate. Ayan, may toll gate dito. Pero wala nang naniningil. Ayan, wala nang naniningil. And yung ginagawa dito na ayos na dito sa ating left side. Ayan, dadaan tayo. Camp 1 Bridge. Camp 1 Bridge. Yan, sa dulo nito, bandang right side, may bypass road. Didiretso yan ng Season. Oo, Season Pangasinan. Tatagusin doon, hindi ka nadadaan ng Rosario, La Union. Ayan. So, ito. So, weekend. Weekdays pala. Weekdays ngayon. So, may mga sasakyan, mga nakakasalubong tayo pababa. Meron din siyempre paakyat. Ayan, marami pa rin umaakyat, maraming dumadaan dito. Pero dati pati truck noon nakakadaan dito, pati bus. Pero ngayon hindi na pwede kasi nga palagi nang nasisira itong daanan na ito. Ayan, Cannon Road. Ano ito? Ito yung gateway. Gateway sa City of Pines. City of Pines, Baguio. Alright. So, ito, dito sa bandang side, ayan, merong magandang falls dyan dito sa left side natin, nadaanan natin, may left side. Pag napadaan kayo, pwede kayo mag-picture, lalo na pag nakamotor. Yan, pwede may falls doon, yung Bridal Falls na tinatawag. Ayan, so makita nyo, may mga maganda na yung mga retrato nila, effective naman, no? Pero may part lang talaga na palagi nasisira. Ayan, Avatar nandito, Shrek, nadaanan natin Shrek. Ayan, Camp 2 na tayo. Camp 2. So ito na yung matagal hindi maayos-ayos na asfalto, pero hindi pa rin maayos-ayos kasi nga ayan, medyo malaki yung damage. Pag pataas ka, dito ka sa right. Pag pababa, doon ka sa bandang baba, doon sa steel bridge na maliit. Ayan, madadaanan natin mamaya pag baba natin. So dito tayo sa taas. Okay, ayan, diretso lang tayo. Malamig na. Lumalamig yung hangin. Ayan, Camp 3 na ito. Ayan, Camp 3. Yan yung palatandaan. Ayan, Camp 3. Malamig na dito, kasi umaga malamig na yung hangin. Ayan, nararamdaman na natin. Habang lumalamig yung hangin, nakikita natin yung mga magandang tanawin, mga kabundukan dito sa bandang left side. Ayan, alright. So maraming sharp curve dito, pero chill ride lang tayo. Eto na, chill ride. Ayan. So pag umakyat ka dito, maraming banking. Ayan, mga riprap okay na rin, effective naman. Ayan, hindi natin kailangan mag-banking dito. Kailangan nating chill ride. Ayan, para makarating tayo ng Baguio. So eto, Cannon Road tayo. Kung dadaan ka ng Baguio, actually maraming daan, pero ito yung isa sa mga kilala na daan pupuntang Baguio. Ayan, nag-iisang gasolinahan, Flying V. Mura pa ang gasolina dito, mura pa. So nadaanan natin kanina yung nag-iisang gasolinahan, na branded, yung Flying V. Ayan, so mas mura pa yung gasolina dito compared sa taas, sa Baguio at sa Rosario, na
nagsimula ng magmahal mula noong nagkaroon ng giyera, nagkaroon ng giyera yung Russia, ay hindi Iran at US, Israel. Ayan, hindi pala, matagal na yung Russia. Ayan, pero eto, bagong giyera, nagtaas ulit. 80 plus na, 80 plus na ang gasolina. Yun, oh, tinagos tayo, ang bilis, dinaanan lang tayo dinaanan lang tayo. So dito, habang lumakyat tayo, lumipat na yung view natin. Yung mga kabundukan nandito na sa bandang right side. Kanina doon sa bungad, nandito sa left side, pero ngayon nandito na siya sa right side. Ayun, so lumalamig na rin yung simoy ng hangin. Although mainit yung tama ng araw, malamig yung hangin, malamig yung hangin. Alright, ito na naman bridge. Ito na yung bridge. I think this is Camp 4. Ayan, ito na yung sharp curve. Kailangan mo talaga mag-slow down dito. Slow down. Camp 3 pa rin ata to. Is it Camp 3? Camp 3 pa rin to. Ayan, hindi ka mapapagod sa pangkingan dito kasi nga malamig. Ayan, overtake tayo. Siyempre, gamitan natin ang signal light. Ayan. So, ito na, malayo pa tayo, malayo pa. Alright, mayroong bridge ulit dito, may bridge ulit, pero malayo pa ang Baguio. Cannon Road pa rin tayo, Cannon Road. Ayan, Cannon Road. Ano to, anong bridge na to? Ayun, so makikita natin yung mga views ng mga kabundukan dito. Alright, ayan, so chill lang tayo, chill habang pinapanood ang mga magandang view, mga kabundukan dito. Ayan, so dati dito tayo dumadaan. Actually maraming kalsada, maraming daanan na papasok dito sa City of Pines pala, Baguio. Isa lang to, itong Cannon Road. Marami pa sa pag nagko-commute ka, dadaan ka ng bus doon sa Marcos Highway. Ayan, bayang Marcos Highway. Ayan, pag galing ka ng La Union, pwede rin sa Nagilian Road. Ayan, Nagilian Road. Pag galing ka ng Ilocos Sur, ayan, pwede rin yung via Cervantes, dun sa Cervantes, yung Halsima. Ayan, Halsima Highway, pwede rin doon. Tapos galing ka naman ng Isabela, pwede kang umakyat dito sa Aritao. Dadaan ka ng Ambuklao. Ayan, pupuntang Baguio. Pero dito, yun o, NMAX, tinagos lang tayo, ginuhitan lang tayo ng NMAX. Ayan, pag galing ka ng Maynila, NCR, ito na yung pinaka malapit na daanan natin, lalo na pag naka-private car. Cannon Road, kasi dito madadaanan natin yung ulo ng pusa, hindi, ulo ng lion. Ayan, mamaya makikita natin, madadaanan natin. Ayan, makikita natin yung mga gumuguhong bundok, pero sulit yung view natin dito, sulit yung view na makikita natin. Ayan, ganyan. May bridge ulit dito. I think ito na yun, approaching. Ito yung bridge na dating nasira noon, matagal din inayos to, pero at least okay na siya. Ayan, ngayon ang problema na lang dun sa may bandang Camp 2, pero ito okay na. Ayan, malayo pa yung lalakbayin natin, Ayan, ito lang naman yung maganda dito, habang nagbabiyahe ka, hindi ka mapapagod kasi makikita mo yung magagandang view ng kabundukan. Ayan, Cannon Road. Ayan, dito pala sa Cannon Road
dito yung issue na ni dating Secretary Cabral, ano. dito dito siya nahulog. Yan. So kaya ano natin yon. Yan, kahit gobyerno hindi na pinagtutuunan ng pansin yung nangyari yun, ano, tatapunan na. Okay. Okay, ito na yung toll gate dito sa bandang taas. Toll gate, kulang naniningil kasi nga maraming sira-sirang kalsada. So, hindi appropriate na maningil ka. Ano, hindi ma-appropriate na maningil ang DPWH kasi nga sira-sira yung kalsada. Under construction. Ito na, akala nyo Marcos Highway, ano? Hindi. Cannon Road to. Cannon Road. May tunnel na rin dito. Ayan, kumpleto na. Nakumpleto na yung Cannon Road tunnel. Ayan, pero ayan, oh, biglang one way dito kasi gumuho doon sa ilalim. Gumuguho doon sa ilalim ng tunnel, ano. Ito rin, isa pa ito, nasira noon pero at least ito naayos na ito, hindi na problema ngayon. Okay, so chill ride lang tayo. Malayo pa tayo sa Baguio. May school dito. May school. Ito Camp 6 na ba ito? Camp 6, I think Camp 6 na ito, not sure. Ayan. So malapit na tayo sa Lion's Head. Malapit na tayo. Alright, chill ride lang tayo, chill ride. Enjoy natin yung view. Hindi natin kailangan magpadali. Ayan, malapit na tayo sa Lion's Head. Ito na. Nababasa ko na yung mga tula. Ay, meron pa. Yung tula ni Joyce Kilmer na trees. Ano, I think that I shall never see a poem lovely as a tree. Ayan, malapit na tayo. Ito na yung kurbahan. Kurbahan na to. Approaching na yung Lion's Head. Kurbahan. Ayan, may truck. Overtake tayo. Sorry tayo nag-overtake. Ito na yung Lion. Ito na. Pwede mag-picture dito. Ayan, konti lang ata yung mga turista. Ayan, konti. Dati napupuno yung parking nito. Ayan, sa sobrang mahal ng gas, konti na lang ang dumadaan at humihinto sa Lion's Head. Ayan, diretso tayo. After Lion's Head, pwede ka pa mag-stop over. Makikita mo yung view ng Cannon Road. Ayan, doon may view deck mamaya. May viewpoint sa bandang taas, doon sa bandang checkpoint. Pero ewan ko lang kung may nag-checkpoint pa doon sa may bandang ulo ni Cannon. Ayan, merong rebulto. Pinatayo nila ng rebulto yung half body ni Cannon. Ayan, doon sa taas, malapit sa viewpoint. Pero kung may time kayo, mapadaan kayo dito sa Cannon Road. Ayan, hindi lang sa Lion's Head ang pwedeng pag-picturean, pwede rin doon sa viewpoint. May viewpoint doon. Ayan, pwedeng mag-picture. Sulit din doon kasi makikita mo yung dinaanan natin na paliko-likong daan, yung Cannon Road. Ayan, so malapit na dito. May mga madadaan na din tayong mga pasalubong center. Ayan, dumami sila. Yun ang dumami dito sa Cannon Road, no? I think at Cannon Road mostly part siya ng Tuba Benguet. Ayan, part siya ng Tuba Benguet. Ayan, ilan lang yung part niya na Baguio. I think Camp 7 lang ata yung Baguio dito, hanggang Camp 8. Tapos ayun na, city proper na ng Baguio. Pero dito mostly part ng Tuba Benguet. Ayan. Ito na yung viewpoint sa right side natin. Left side. Tapos yung ulo ni Cannon nasa right side. Alright,